Tiniyak ngayon ng Health Department na patuloy ang pagbibigay nila ng serbisyo sa ating mga kababayang mayroong mental health concerns. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. Mental health continues to be a concern among Filipinos and increased awareness has become more evident. More people are being open about their condition and groups are making themselves known to give them support. Even the Duterte administration acknowledges the importance of mental health and has included it in the government's health agenda. Today, in Pros and Cons, we raise the question: how are we faring in addressing issues on mental health? How can we support people with mental conditions? Is the government on the right track in addressing mental health? I'm Joel C. Egco, your moderator for the day. Mental health is a lingering issue, and even the government has stepped in to address it and help sufferers to get support. At this point, how are we doing in terms of helping those with issues on mental health? Mga kababayan, ngayong araw pong ito, ngayong gabi, ay pag-usapan po natin, alam nyo, parang napakaliit na issue lang pag sinabing kalusugan sa pag-iisip. Pero alam nyo po, napakalaking bagay nito para sa ating mga pamilya. Especially ngayong pag-uusapan po natin yung mga problemang maaaring kinakaharap ng mga kababayan natin sa abroad, yung mga OFWs, no? Yung ating mga kasama sa bahay, sa ating pamilya, ating mga asawa at mga anak. At syempre, pag-uusapan din po natin mamaya for this episode. Ito po ay una sa ating two-part series, no, na episode po ng Pros and Cons. Yung epekto yan, ng mga online gamings din sa ating mga anak at mga kabataan. Kaya yung anak ko, napakahilig sa ganyan, makinig ka. Ha? At para po tulungan tayo sa ating diskusyon ngayong sa ating diskusyon dito sa ating topic ay nandito po kasama natin sa ating programa si Dr. Bernard Argamosa. Siya po ay isang psychiatrist. At siya po ay kasapi, no? Kasama sa National Center for Mental Health ng Department of Health. Good evening po, sir. Good evening at good day and good morning sa ating sa ating mga kababayan, no? At sa atin naman pong kaliwa, kasama po natin si Rudin, Gerardo, Gonzalez III. Siya po ang Executive Director ng mental health mental health worker and rehabilitation practitioner na One Algon Place. Isa pong DOH accredited drug rehabilitation facility and mental health facility. Kasama po niya si Ma'am Sel Gonzalez. Good evening. Tama po ba? Ayun, welcome to the show po at alam niyo, this is going to be a very exciting and very enlightening episode kasi mental health pinag-uusapan dito. It's taboo, di ba? Minsan ayaw pag-usapan yan dahil mayroong stigma, no? Pero dito, dediretsahin po natin, baka yung mga katabi natin ngayon nanonood ay may mga moods o may mga behavior na nagpapakita ng problema, no? Sa kalusugan, sa pag-iisip, no? Hindi topak, no? So, mental health issue. So, when we come back, tatanungin po natin si Doc, lumalaba o dumami ang mga Pilipino here and abroad na nagkakaroon ng issue sa mental health. Abangan niyo po sa aming pagbabalik. Presidente, diri sa Region 10, ma-implementar og ayo. So, ako po'y mo report sa iyaha sa Malacanang, kung mo. And the President needs to deliver his hard infrastructure projects to the Filipinos. He needs to deliver also the poverty
alleviation programs of the government. And thirdly, he needs to deliver the promise of eradicating the insurgency in our country. So, congratulations, Secretary Martin Andanar, for becoming a new member of the Bukidnon Press Club. This is Secretary Martin Andanar, and you're watching. We're back on pros and cons, and today we're talking about issues on mental health. This is for the first part of our two-part series, no, sa issue pong ito. So let's start the ball rolling. Ang aking po unang tanong ay para kay Doc Bernard from the National Center for Mental Health. Yes, sir. Ano po? Over the years, meron po mga report. For instance, yung World Health Organization in 2014, if I'm not mistaken, may report na sa Pilipinas ay 2,500 plus ang nagpakamatay, no? So ito po ay depression, halo-halo na. And for the entire whole world, 800,000 if I'm not mistaken ang cases po ng suicide during that time. So I believe merong yung pattern, so libo-libo pa rin talaga, no? So my question is, ano po yung observation ninyo doon? Well, so far as the government is concerned, dumami ba yung mga gantong kaso na nagkakaroon ng problema sa usapin ng kalusugan ng pag-iisip o mental health? Opo. Pag sinabi po kasi nating mental health, napakalawak po niya. No? Suicide is one. Kung pagbabasihan po natin ang aming datos sa National Center for Mental Health, being the biggest center pagdating sa kalusugang pangkaisipan, ang napansin po namin ay talagang dumadami. Through the years, mas marami na pong nagpapacheck. Ilang percent po? Pwede nating sabihin mga 20% ang naging increase from 10 years ago. Okay. Okay? Which is, sa amin po, there is also a positive side to it. Because that means people are now recognizing that they have mental issues and now they are stronger and more accepting of their conditions. That is why they go to hospitals. And kami po, masaya din dahil, hindi dahil may sakit sila, kasi nakikita namin na nakakatulong po ang National Center for Mental Health. For example, hindi lang po kami yung mga cases namin, hindi lang po yung mga tinatawag na psychotic cases. Marami kaming nakikitang mga non-psychotic. May mga depressed, may mga anxious. Okay. At yun po yung mga naseservisyo. Pag sinabi pong psychotic cases, Pag sinabi pong psychotic cases, simple lang po ito. Ito yung mga kasong nakakaramdam ng mga hallucinations, nakakarinig ng mga boses na wala naman talaga doon, at nagkakaroon ng mga paniniwala o delusyon. For example, yung mga tinatawag nating paranoid. May sumusunod sa kanya, nilalason siya, may mananakit sa kanya. Ito po yun. At babagsak na po yan yung ibang mga simptomas na tinatawag natin, mga disorganized behavior, kakaibang pagsasalita. nananakit na ito. Ito po ay pag nag-act out sila doon sa mga, for example, hallucinations, inutusan siya, hindi niya na mapigil yung sarili, doon siya mananakit. What about non-psychotic Yung mga non-psychotic po natin, ito yung mga tinatawag natin may mga anxiety problems. Okay. So, yung general anxiety disorder, for Is instance? one of the anxiety disorders. Marami po yan. May panic disorder, meron din pong post-traumatic stress disorder, na ito naman po ay common dun sa mga nakaka-experience ng mabigat na trauma sa buhay. Nare-rehabilitate naman ito, nagagamot ito. Itong mga to po ay treatable. Ang kailangan lang po ay ma-recognize early para po mabalik kaagad sila dun sa tinatawag nating functioning. Okay. So, before we turn over to the couple here, merong pinasang batas last year. It was signed last year, no? The National The Mental Health Law. Mental Health Law. It was signed by President Rudin Yes. Duterte, no less. Kumusta na po yung implementation? Actually, sir, this is a landmark law because this has been natulog po ito sa maraming kongreso for 1 decade already. Wow. And it is through this 1 decade natulog, 1 decade after, 20% na increase yung mental health. Okay, may connection. No? Opo, ibig kong sabihin kasi nitong law na to, kaya ho ito ipinasa,
upang mabigyan po ng pansin yung issue ng mental health sa buong bansa po. Hindi po ito basta sa Metro Manila lang, sa NCR. Ang gusto pong mangyari ng batas na ito ay i-strengthen yung tinatawag nating preventive, promotive, curative, and rehabilitative aspect ng mental health as a whole. So sa pamamagitan po ng batas na to, mabibigyan na po ng pansin, ng funding, yung mga areas ng ating bansa. For example, na dati halimbawa sa amin, sa National Center for Mental Health, nakakatanggap kami ng consultation, admission, confinement, galing pa sa probinsya. Kasi wala silang psychiatrist doon. Wala silang facility doon. With this bill, may empower yung areas outside of Metro Manila na magtayo ng sarili nilang units and sila na mag-manage. Yun po yung security aspect. All right. Thank you very much for that. Now, kila Ma'am Sel and Sir Rudin, ano yung sa ano? First, I'd like to know what is Algon. Ano po ba yung Algon? Oh, okay. So, one Algon Place is a Algon Place. mental health facility kasi dual license naman po kami. Pambihira ho yun sa Pilipinas. Meron ka ng mental health facility license, tapos meron pa ho kayong drug rehabilitation license. Okay. Yeah. Ano, sa experience niyo, ano yung pinakamalaking contributor dito sa mental health problem? Especially ng mga Pilipino. No, ano yung cause? Yeah. Basically, yung relationship with the family. So, yung halimbawa may mga bata, syempre kailangan palakihin ng may values, o kaya yung minsan may behavioral problem yung mga bata, hindi sumusunod sa magulang. And then, yung society, yung peer pressure, kasama yan. And then, self. Kapag hindi ka matatag, wala kang values, mahina yung tinatawag nilang naturalesa mo para mag-cope sa isang stress, yan po yung mga factors. Saan na-develop ito yung mga ganyan? Kawalan ng halimbawa. Ito, very important. Yung mga kababayan po natin na nasa abroad, OFWs, may epekto ba yon? Ano epekto ng malayo ang mga magulang doon sa mga anak? Kasi dalawang bagay eh. Yung pwedeng sufferer yung OFW, no? They're facing tawag dito, yung homesickness, abuse doon, and at the same time sa kanilang mga pamilya dito. Do you agree with that? Ay, opo, dahil surplus po ang OFW natin sa ngayon. Ang dami-dami pong magulang na nag-OFW, and then iniiwanan yung mga bata, yung anak, yung kamag-anak, o yung magulang. So meron pong factor yun, yung emotion, of course yung guidance sa kanila. Lalo na sa OFW din, may impact din po siya. So malayo sa pamilya, yung culture na pinagtatrabahuhan niya, iba. Yun po yung mga factor kung bakit nagkakaroon ng mga issues. Paano ma-determine na may problema na nga sa mental health yung kasama nila sa pamilya? Ano yung mga behavioral patterns halimbawa? Siguro po sa bata. Sa bata. Sa bata muna and then sa OFW, sa parents. Actually, parehas lang naman po. Kasi we have these 4 basic factors naman po na sinusundan sa facility namin, which is yung biological, is yung hygiene mo, yung overall physical health mo. Hindi na naliligo? Na ganun po. Hindi na rin kumakain. Hindi kumakain, hindi kulang sa naliligo. nutrition. Hindi natutulog. Okay. Kulang sa 8 oras ang tulog. Ganun po. Tapos ang pangalawa naman po is yung psychological. Siyempre, pag tulad ng sinabi ni Doc kanina, na wala na nga sa realidad, yung medyo may psychotic symptoms na po. Yun. Kasi yung social. Yung distance sa family, yung layo. So malaking Yung nalulungkot ka, wala ka nakakausap. Kulang sa communication. So yung halimbawa social media, nagko-connect sila. Malaking bagay 'yon. Actually, it's a double-edged sword to ang social Okay, media. please explain. Ayan, mahalaga to kasi ang ating mga kababayan sa abroad, at pamilya dito, usually social media na lang nagkakausap. But what's the double-edged sword Pares dito? ho kasi nakakasugat ho yung social media. Una, nakakatulong ho siya kasi syempre yung gabay na magulang nakikita na po sa Facebook, sa mga social media. May communication na. May communication po na ayan na. Pero may pangalawang pagkakataon din na masusugatan din sila kasi sa social media, hindi rin nagagabayan. Tulad ng magulang, hindi mo naman nakikita kung ano yung pinagagawa ng isang bata sa kanyang... World Wide Web siya, billions of information. May pornography. Yun ang pinaka... Exposed sila sa gano'n. Violence. Bagay. Kahit sasabihin natin sir na may parental gaming, controls, hindi pa rin eh. Magagawa po ng bata.
Lalo may na kakayanan siya, di ba? kapag walang guidance. I see. When you say guidance, kasi pagka halimbawa, cellphone lang kaharap ng bata, wala namang katabing matanda, no? Opo. And yung magulang nila, nasa abroad man, nagtatrabaho, hindi rin nakikita. So, it's really a problem. Yeah, walang disiplina, How maghapon should they cope with that? Both for the parent who's away and the family here. Well, yun na nga, syempre, to be a parent is to act like a parent. Syempre, kahit ba sabihin po natin na ikaw ay malayo, gagampanan mo pa rin yung iyong responsibilidad. Through the help of social media, To the help of kausapin, social may media. schedule. Or may usapan ho na mismo na yung may nag-guide din po, nakasama po na, let's say like the tita or yung kapatid na nagpapalaki po sa bata. Before we pause for a break, ito isang question. Yung bang pagpo-post nila ng mga rant, yung away-away dun sa Facebook, lalo na yung mga magulang, no? Ay, mga anak minsan nag-aaway eh. Nakatulong ba yun? Or is it a sign? Should we take it as a sign na may problema? Or do those things worsen the problem? Pag nabasa ng anak, may kaaway si nanay sa abroad. Tapos papatulan po. Papatulan pa. Does it help? Does it help? Or, I mean, good sign ba yun? O, alam natin may problema. Or is it a sign na kailangan nila ng guidance at Well, tulong? any conflict is a problem naman po talaga. Yun. Any conflict is a problem. Opo. Pero unless that conflict is constructively analyzed. Meaning, Kapag halimbawa po, pag-aaralan nyo na po, yung magsa-step back po, may kasabihan po kami sa facility, you step back. Pag-aralan mo muna yung sitwasyon bago ka umakto. I see. Okay. So let's take a short break. When we return, we'll check out what social media has to say about today's topic, no? And then we go back to talking about eto na, pasok na tayo dun sa mga online gaming sa mga bata at epekto sa kanila. Don't go away, we'll be right back. Hey you! Sorry you couldn't make it to the Philippines, but it's okay. We haven't been up to much. There's just no escaping the heat. All we do is take showers. We're always on the move, yet we keep getting lost. We can't wait for the day to end, so we can just stay in at night. I'm kidding! We're having a blast. We haven't stopped eating and partying all day. Plus, we've made a bunch of friends. The only thing that would make it better is if you were here too. You're still watching Pros and Cons. Before we continue our discussion, let's check out the comments about today's issue on social media. And we asked our kababayans, sa inyo palagay, bukas ba ang pag-iisip ng mga Pilipino? Yan, sa pag-unawa at pag-agapay sa mga taong may karamdaman sa pag-iisip. Ito na, it's about the stigma. No? Ang result po ng voting ay, hap-hap. Talagang hap, statistically tied. No? So, ibig sabihin, glass half empty for me, kailangan pang i-campaign, no? Yung awareness about the issue. That's why ginagawa po natin ito. Basahin natin yung isang comment from Mary Ann Sanchez, no? Mahaba, kaya siya na lang ang babasahin ko. Sabi ni Mary Ann, low IQ pa nga lang, pinagkakaperahan na ng entertainment industry sa comedy skits, sa drama, o sa noontime shows. Tapos pag nabash ang beauty, mataba, whatever ang host, co-host, actor, sumaapela sila na wag ibuli. Pero pag sila ang bumabanat sa iba, dapat daw wag pikon, wag balat sibuyas. So, mapagpanood si ate. Yung mga nagwawaki post na duling or nagsasalita na parang ngongo, may mga tao na may ganong kapansanan at walang kakayahan na magpa-opera, wag na sana sila dumagdag at na-empower lang nila ang audience nila na okay lang gawing katatawanan ganon. Parang ibig sabihin, di ba, na nagiging katawa-tawa yung mga may kapansanan. Several times a day, sabi niya, daily ang pangbubuli ng mga tao sa mga may sakit sa pag-iisip. Sasabihan ng kung ano-ano na may connect sa utak. Hihingian ng pera, pag hindi binigyan, babatuin ang bahay at sasabihan ng baliw. Diba? Ayan, iihian ang labas ng bahay, tatapunan, nawawalisin ng basura, papunta sa bahay nung target ibuli. Kukunan ng pic at pagtatawanan sa FB. Magpo-post ng pic na may Down syndrome para i-symbolize.
Marian is talking sense. Kasi, nangyayari yun eh. But off the air, nag-usap po kami nila, Ma'am Sel. Alam nyo ba yung problema sa bullying? Mas may problema yung bully. No? Yes. Kesa doon sa binubuli. So, kung ikaw yung nang iinis, ikaw yung nang-aasar, feeling powerful ka, ikaw po may problema, ikaw ang dapat magpatanong kay Doc Bernard. So, yan, Doc, punta tayo doon sa, well, the behavioral aspect of the mental health problem. Yes. No? So, how are you helping? Ganito po yan. For example, sa mga bata, gaya na pag-usapan natin kanina, no? Ang technology kasi, nandito na yan. It's here to stay. Wala po tayong magagawa dyan. But we have to practice responsible use of the technology. Alright. For example, social media. Marami po kami nakikitang kliyente, mga nagiging pasyente namin, na sabi nyo nga, naging victims of bullying, not just in school, but in the social media din. So, ang social media kasi was invented to connect people. Yes. So, what is happening is that instead of connecting people, it disconnects people. Yan. It creates... Pakinggan po ninyo, ha? Opo, it creates division among us. Kaya, malayo pa ho tayo. Kailangan ho tayong number one, maging responsible when it comes to the use of technology, in particular, social media. Kailangan po, matuto po tayo. Nung pag-usapan din natin kanina, yung sa mga OFWs, kasi sa National Center for Mental Health, may migrant health unit kami. Yes. Maniwalat kayo sa hindi, may nakikita kami mga 20 to 30 per month na umuwi galing Saudi, galing the Middle East, with psychotic features already. So Per month po yan, Doc? Yes, this is very alarming po. Maganda po ang social media kasi nung araw, pag nag-OFW ka, naalala ko yung mga tito ko noon, ang communication nila is cassette tape. Di ba? Ng yellow paper. Yes. Sulat yan, mahaba. Now we have to use this. Napakaswerte na nga nila kasi by the touch of a finger, libre internet lang, makakapag-usap na kayo. But, saan nagkakaroon ng problema? Pagkatapos silang mag-usap, uuwi ang bata or ang mga kamag-anak, kakain sa dinner, hindi na nag-usap. I see. Kanya-kanyang cellphone. Kanya-kanyang pindot. Dut, kumakain, dut. So, what I'm saying here is that we have to go back to the basics. The basic unit of every society is still the family. Still the family. But, yung batas natin, ina-address ba yan? Ang batas po natin is very broad in the sense that ang trust po natin ay madami. Ina-address po ito in the sense na number one, magkakaroon po ng advocacy when it comes to yung big three na tinatawag namin. Yan. Community, workplace, and school. Yan. So yan po. Diyan po magkakaroon ng funding, magkakaroon po ng mga meetings, collaboration, and paggawa po ng mga programa in coordination with the private sector, paano po matutulungan ang stress in the workplace, ang issue sa school, at sa community. Napakadami pa pong gagawin, but with this law, ito po ang magpapalakas and strengthen this advocacy. Yes. Ngayon, hawak po natin yung isang comics ba tawag dito? No? Ito po ay galing sa the Algon Place, Cyber Brain. Yes. So, ibig sabihin, may kinalaman ito doon sa pwede ko ba sabihin? Social media and also yung addiction, gaming addiction. So, there's gaming addiction is a concept now. Yes. Addiction or According habit to forming lang WHO. ito. Internet addiction. Internet addiction. Please discuss that in relation to this. Mga bata, makinig kayo. Mga magulang, pakinggan nyo. Anak, makinig ka. Actually, we started treating mga bata na may addiction, mga teen years old, 2008. So, hindi pa siya uso. Hindi pa rin kami maintindihan during the time po. Kasi bago siya, wala pang nakakaintindi. Internet ito, ha? Yes, internet. Actually, gaming po. Gaming na. So, gaming na siya. And then, we started with a 17-year-old, pinasok sa treatment facility kasi walang mapuntahan. Substance abuse and then mental health din naman kami at the same time. Kasi iba po yung substance sa mental health. So, pinasok siya sa mental health kasi may batas din ng substance use.
So, tinawag namin siya, mental health siya, behaviors in addiction. Ibig sabihin, behaviors in addiction. So, hanggang sa every year, may pinapasok na po as young as 14, hanggang sa nakakuha po kami ng 11 years old na tinali na ng barangay para ipasok sa facility kasi nananakit na ng pamilya, and then nag-withdraw na sa school. Na-develop niya yun through Because of internet gaming. na addict siya, Gaming, no? Opo. I see. And then every November kasi pagdating ng Burr months, nandito na yung mga conference. Aray. Andyan na. So, hindi na pumapasok So, yung mga bata. So, yun, Sir Rudin, nabanggit ni Doc kanina, may disconnecting effect ang social media, ang internet. And now, nasabi naman ni Ma'am Sel, ito naman may behavioral effect impact dun sa bata na addict na nga sa internet. How are we going to address that? That's the, di ba, yung private sector or the government? Actually, yun nga yun, yung regarding nga sa mental health law, magandang pagkakataon yun sa amin sa private sector na makatulong din na imbis na, from the medical side only, kasi pag sinabi mo kasi mental health, psychiatry lang. Ngayon, dun sa batas na yan, makakatulong na yung mga tulad namin, mga mental health practitioners. Yeah, allied health. Na ngayon, where we can help, let's say, mga eskwelahan to make up a program, mental health program for their schools or sa office naman nila, the workplace, magkakaroon ng mental health program din. Ngayon, kumbaga, parang example na lang po sa amin, tumutulong po kami sa mga Laguna Technoparks na companies wherein kapag, let's say, nag-positive po sa random drug test ang isang tao nila na kailangan ipasok, let's say, positive, tapos pumasok po sa amin. Yung pagre-rehab na po is not inpatient anymore. Oo nga. Outpatient na po, pero good for 6 months. So isa yun sa mga pwede namin maitulong sa mga sa workplace. Pagdating naman po sa schools, sa guidance po, we work hand in hand with several schools within That's Laguna. good. All right. So, I'm sorry to say, but we have to wrap up part 1 of our episode. And babalik po kami sa second part natin. Lalaliman natin yung discussion about, nabanggit na nga, Doc, yung about drugs sa school. Sama na natin yung workplace dito. Kung paano natin madedetect na may problema yung ating mga kasama sa trabaho at paano mag-a-adjust. At tayo mismo, baka mamaya akala natin wala tayong problema. Nung pala, meron. No? So sa ating pagbabalik. So there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. So before we go, I would like to get the final statements from our guests. No? Unahin na po natin si Doc Bernard. Opo. Sabi nga ho nila, there is no health without mental health. So, kailangan po talagang bigyan po natin ng atensyon ang ating kalusugang pangkaisipan para po tayo magkaroon tinatawag na maayos na pamumuhay at maayos na perspective in life. Alright. Well said. Thank you. Ma'am Sel, unahin ko na po kayo. Okay. Probably let's love ourselves, the family, the community, and especially yung center ng lahat is yung God. So, importante yan i-address natin, lalo na sa mga kabataan. Importante ng guidance, yung mga bata ngayon, yung values. I agree with Doctor na responsible use of internet or social media and gadget. Sir Rudin? Okay, simple lang. Bago ka tumulong, may kasabihan po kami sa Algon, you cannot give what you do not have. So, bago ka tumulong sa iba, mahalin mo muna sarili mo. Very nice. Very well said. I love it. So, thank you, Doc Bernard Argamosa and Sir Rudin, Gerardo Gonzalez, and Ma'am Sel Gonzalez. We appreciate your being here on the show for the first part of our series. No? We'll be back sa ating pong part 2. Don't forget to tune in next week again, no, for part 2 of this very enlightening, very exciting episode about mental health. For your comments, suggestions, and questions, visit our Facebook page and the PNA website. You may be for or against, you may agree or disagree. In the end, we are all Filipinos working towards the same goals. Will you choose what's right or will you stay on your side of the truth? Once again, this is Philippine News Agency Supervising Undersecretary Joel C. Egco. Thank you and see you next week on the next episode of Pros and Cons.